On the way na po tayo sa Guping Chicken Farm ni brother. Andito po ako ngayon sa Mahabang Parang Highway. After 45 minutes of driving, andito na tayo sa Guping Chicken Farm. Okay, sige, Joan, pakibaba. Isa-isa. Dalawa lang yan. Iano mo doon, pakilatag na rin dyan. Ha? Dito sa may damo. O, iayos mo yan. O, ibukas mo na. Yan. Tapos yung isa pa. Ayan, napakasipag ng handler mo, brother. Yun. Okay. Yan na. Mailap naman yan eh. Payat. Payat daw, payat. Payat. Siya lang mag-isa pumapali eh, sa lahat. Yung mga may sipon. Hindi, pinapainom ko naman yung, yung gamot na sinabi nila, yun ang kailangan gamot. So hindi pwede mga asawa yan. Kaya kinulong ko muna siya eh. Mga asawa. Mahina ang similya. Naku. Ayun, mailap. Naku, Tijun, baka nanunukayan ha. Matuka na naman ako. Kunti lang. Uy, masakit nga manukayan mga yan eh. Okay na. Mabilis yata ang video ko. Magalaw. Hindi ako ang video eh. Oh. Brownie, kakadena ko nga pala to. Ano may tama ka? Lagay na natin tong brood cock. Hindi, ibalahi naman yan, tito. Ano, tito? Ibalahi naman yan. Oo. Yan. Yan mo, wala siyang kaliskis. Yan. Walang kaliskis yan. Ay, isa may kaliskis po. Yan mo. O yan, naglalagay na naman sila Joan ng pugad. Para sa mga inahin. Yun. Nasawa na naman. Sipag. Ito yung mga unang sisiw ng Guping Chicken Farm. Ayan lahat sila. Mga healthy. Joan, kailangan siguro nating purgayin yung mga yan. I-deworm natin para lumaki lalong healthy sila. No? Hindi bibigyan. Ano ba yun? Hindi yun nakakalam yan. Hindi ko alam pa yan. Tatanong para. Anong tanong mo, Joan? Ano, ididip po. Paano daw i-deworm? I-deworm. Oo, pupurgahin. Okay. Para mawala yung bulati sa katawan. Sabi totoo, no? Ha? Hindi ko alam yun kung ano yun. So ngayon, Ikaw, nung bata ka, malaki yung tiyan mo, dinideworm ka. so ngayon, Okay. Pupag ngayon, gano'n.
So ngayon alam mo na ang deworming. Alam ko na po. Ha? Yes. Gusto mo i-deworm din kita para tumaba ka. Hindi na po. Okay? O yan, Joan, ang pang-deworm natin sa mga alaga mo para lumaki sila lahat na healthy. Okay. Huwag mong itatry yan at pang manok lang yan, Joan. Ha? Okay? Opo. Okay. Yan, prepare na si Joan para sa deworming ng manok. Oh, yan. Okay na yan. Tapos to, ihalo mo to. Ha? Wala akong ano. Kalahati, Joan. Kalahati. Wala lahat mga ato. Hindi, sige, okay. Sige pa. Hindi. Meron pa. Yan, okay na yan. Matakpan mo. At lagay mo na dun sa mga manok doon sa loob. Ano to? Kada isang buwan lang po. Once a month, kailangan para protektado yung mga manok nyo. Parang Gatorade to. Oo, huwag mong inumin. Baka Parang ang sarap nito. Kilala ba? Mamaya kasi mukha. yan. Okay. Op. Ay! Hindi na naman kaya. Kaya ako tinaka sa kabila. Namanok ito kumuha dito. Kaya ako bet. Kaya ako dito. Nandiyan ka sa ano. O yun, nililipat na nila yung manok mo, brother. Ayun, kunin mo kayo pa. Talagang kumakalikay sila eh. Talagang ano sila. Mga mastigla. Hindi na yun nakagala. Hindi na yan, hindi na yan. Yung nila yung nakakulong. Kuya Obet. Yun. Meron pa. Oo, sama to. Oo, sama ng ama. Mga pala sisiw. Ang dami sisiw. Favorite nga akong tukain itong mga to. Wala na. Wala na.
Okay, nalagay na lahat. Lagay kaya mo na isang patika dito. Doon pa sinaboy. Hindi, sinabuyan ko una. Yun dapat. Kaya mo pag naubos yan, dito naman yun. Kita mo. Yung isa, yung kulay. Okay na? Sa hapon na lang. O, ito ang tataniman ko sa January. Ang lalaki ng damo. Thanks for watching. If you like this video, please like and subscribe.